Tadaan! So, ready na kami para sa aming events tonight. So, I'm with Miss T. Ang mga kumikinang na bangus. Hi! Fresh lang. Hindi ka road manager? How's the event? How's the venue? Yeah. The venue is very bongga. Venue Nakita ko sa video. Kumikinang kami lahat ngayon. Ay. Halle Berry. Sulfur. Very. Jikot ka nga, te. Hindi naman kahit yung hindi yung damit. Okay, nila may short kasi. Taray. Kinakailangan kami for the silver day. Silver lining. The silver lining for the month of February. Ngayon, dito sa Kanawidan 2022 Ilocos Sur. So, punta na tayo sa venue. Okay, ngayon nandito tayo sa Ilocos Sur, sa Kanawidan 2022. Ayun, nandito para sa ating LGBTQIA+. Kaya magbalik tayo lahat mga ka-sisters. Okay, so ngayon po, andito ako ngayon sa dressing room ng mga contestants natin, mga LGBTQIA dito sa Ilocos para sa Kanawidan 2022 para sa kanilang lip sync battle. So, makita natin yung ating mga girls. They are preparing na para sa kanilang performances. Hi! Hi po. Hi, hindi pwede malaman sinong gagaya. Vice ganda po. Hi! Andito na pala si Vice. Ang taray. Todo na yan? Todo na to. Sagad na. Okay, so anong inihandang performance ni Vice? Ayun po, tignan po natin mamaya, manunod po tayo. Surprise. May surprise, may maraming pasako. So abangan natin ang performance ni Vice Ganda dito sa Ilocos. Okay, so eto naman, hi, good evening po. Hi po. Ayun, meron na tayo isa rin sa mga contestant natin tonight. Sino naman po inyong gagaya? Si Gloria Gaynor. Gloria Gaynor! Para sa outfit. I am what I am. Saka I will survive. Wow, medley pala ito, ha? Naku, dito mamamanood natin yung mga performances nila. Tapos, syempre, pasabog na mga talent. Ayan. So, expect natin the most unexpected performances mula sa kanila. Good luck, Gloria. Thank you, and we have another so, ikaw ka naman. Yeah. Ikaw naman, sino naman ang gagawin? Si Jennifer Lopez. J-Lo! Yung reyna ng mga band. The sexy girl. Okay. Kamusta ang inihandang performance ni J-Lo? Unprepared ako kasi final exam namin sa school pero still I'm going to give a shot. Let's watch the shot of Miss J-Lo. So good luck sa iyo, J-Lo. Parang yung performance niya sa World Cup ba yan? Tama ba yun? Ay, yes. Parang tama-tama na sa football field tayo sa abangan natin. Oh! May superhero tayo, di ba? Mother siya. Kunya na. At may patis ka. May patis! Ang ganda-ganda babae mangingino. Wonder Woman ba ito? Yes, local version. Tara. At may lapit. Alam ko nun na. Okay, sino naman ang peg mo tonight? Bonnie Tyler. Makatiin sa katawan eh. Bonnie pala. Si Bonnie Tyler. May backup ka ba? Outfit sila mamaya. Halika yung mga backups. Ano mga pangalan ng backups mo? I'm Bea. Hoy! Bea and? Rabia. Ha? Rabia. Bea Rabia. Natakot naman ako sa backup. Pero mag-change outfit sila makapal pa kasi to. May backup ng anak. Tari mo mga supporting friends. Ayan, ganyan sa LGBT, talagang supportan. Oo naman! Pero wag ka may katsug-katsug. May katsug-katsugan. So, good luck sa iyo, Bonnie Tyler. Sana wag lumabas yung dapat hindi lumabas. Ayan, saan ka mo sa'yo? Uy! Tara, may pansit canton tayo dito. Hello po. May pansit canton original. Okay. Ika naman si... Ay! Nakakaloka yung outfit na. Ikaw mo yung impersonator eh. Para parehas kami na outfit. Sino gagayahin mo naman? Si Tina Turner. Wow, si Roller. Proud Mary. The Proud Mary. Matagal ka na yan dito before. Hindi, first time ko mo. Talaga? Confident lang talaga ako. Hindi, ang importante kasi sa mga LGBT, what they call this, adventurous, very talented, sa lahat kakayanin. Nag-aaral ka ba ba? Yes po, third year college.
College. Wow, anong course? Bachelor of Physical Education. Major is PE. Physical Education. Sa education ka, teacher, pero major in English. Sana magawa natin. Hindi mag-exercise. Okay, sagot lang sa'yo, Tina Turner. Dito na nga ako mas nakakaloka dahil may binuhay. May binuhay mula sa mga iconic performances or iconic artists akong nakita. Binuhay niya ng buhay na buhay. Hi! Nantaray! Pamilyar na ba kayo kasi sino siya? Ano mo na may tutok? Okay, sino ang gagayahin mo para lang ma-clear? Si? Hindi kaya ito naririnig. Sino? Elizabeth Ramsey. Elizabeth Ramsey. Lesbian. Bomba. So, handa ka naman sa performance mo. Matagal ka na nagaganyan. First time. First time. Sorry, LGBT ka. Pero mukha kang girl. Lesbian. Ha? Lesbian ka! That's why. Okay. Kaya pala. So, kaya sabi ko parang girl na girl talaga. Ayan, thank you and good luck. And of course, kasama natin ang mga pink mannequins na bongga sa change outfitan. Siya nga pala, nandun kami sa bahay mo nung kumain kami ng buffet. Charan! Ayan, congratulations sa performance ng pink mannequins. Ang bongga. Nakaka-proud kasi ang ganda ng outfit talaga. Yes, thank you so much, gorgeous Dawn, for my outfit. Wow, may promotion. Sa abangan, meron bang page ang mga pink mannequins? Yes, the 169 Entertainment Bar. Doon nyo po kami makikita lahat. Uy, mag-open na. Yeah, Friday is coming up. Yan, the 169 Entertainment Bar, the Pink Mannequins. Makikita nyo po yung mga show namin doon. Every night na. Yes, everything. Ay, salamat. Ako magbabalik na tayo unti-unti sa entablado. Correct! Ayan, maraming salamat, Pink Mannequins. Tingnan naman natin yung iba nating mga contestants. Let's go! Thank you, man! Ako isa sa mga reyna ng performance pagdating sa pag-change ng aura. One of the queens from the drag queens. Okay, the one and only. Hello! Makatkat. Wow! Oh! Kakaiba na yung bulutong ngayon, puti-puti. Jennifer Lopez! Jennifer Lopez! Isa ka rin sa mga candidate. Hi! Jennifer Lopez, number 2. Oh my God! Number 2. Oh, nakakaloka. Iba ang labanan nito. Sagot lang sa'yo, ma'am. Ayan. At sa kanya palang page. Baka gusto mo Andiyan si Brenda. Please follow my Facebook page, Captivating Cat, and follow my new Instagram kasi na-disable yung Facebook ko sa Instagram, Captivating Cat, and my TikTok, It's Me That Cat. Ayan. Thank you, Kat. Don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. Let's all get up in a big party, celebrating the champagne. So tonight, cause tonight, helpless to the babies and the fading light. I knew we were bound to be together, bound to be together. She said, Mars, I don't know how it happened. She took the blow, she said, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said, you're holding back. She said, shut up
Umpisa pa lang tayo. Baka naman parang takot na takot kang bumati sa mga kasamahan natin. Kasi simula nung lumabas ako ng PBB, Ah. ang dami ng death threat sa akin. Tapos first time ko lumabas sa ganito, natakot talaga ako. Pero na-miss natin ang bongga. Yes. Oo. Oo. Hello, babati nga po pala. Magandang gabi, Lucosur! Ay, mahina po. Magandang gabi, Lucosur! Hi! May, wala na talaga sila. Para hindi nila alam yung hello. Ulitin Oo. natin. Hi! Hindi, sige, para hindi sila magalit, batiin mo sila sa Lengguwahe nila. lengguwahe ng Ilocano. Yan. Meron paano ba yung ano? Paano, ano ba yun? Sa Tagalog, sige, ano natin, Naimbag nga, nabiimbag na rabi, hindi ba rabiya? Ha? Hindi ba rabiya? Naimbag nga rabiya, ang kagabi yun. Naimbag nga rabi, kada kayo amin. Yes! Naimbag nga rabi, kada kayo amin. Yan. Yan sa amin, sa Bisaya. Oo. Sa Bisaya, amin. Paano yung sasabihin na, ang ganda-ganda ko ngayon? Oh? Paano yan? Walang ganun sa Ilocano. Meron, Meron yan. pa. Wala sa inyo kasi pangit ka. Ha? Ako talaga. Paano yung ano? Anong Tagalog, anong Tagalog word na sa Ilocano natin? Ang ganda-ganda ko ngayon. Naangot o ha? Lakasan mo kasi para nasa ganun. Oo, para Papalakpak maintindihan sila, nila. hihiyaw sila. Ganun. Naangot ubot ko. Lakasan mo, kailangan may diba? energy para... Nagpalakpakan sila. Tingnan mo, Ibig sab- napapalakpakan sila, Oo. pero mahina kasi wala kang energy. Kailangan may energy. Energy ka. Naangot ubot ko! Diba? Oh my God! Mas naangot ubot niya! Pero naintindihan kasi nila, ibig sabihin magandang ka ngayong gabi. Oh my God, ang ganda mo. Napakaganda mo tapos napaka-sexy mo pa. Oo. Paano ba yung ang sexy ko ngayon? Dakel, Kailangan malakas ha, kasi para maramdaman nila. Dakel tibutom ko! Naintindihan nila, yes. Thank you so much. Ibig sabihin nun, ang sexy mo ngayon. Oh, thank you. Tingnan isang ikot tapos isang full turn. Pakita mo ganyan, sa kanila kung ganyan. gaano ka-sexy. Diba? Alam mo- Maganda ka sexy pero parang utu-utu ka lang din. Parang si Balmond lang na nag-change. Charot lang. Sa bali mo ng skin. Pero bago pa man ang lahat, muli sa lahat ng mga nandito po, maraming salamat sa inyong lahat. Pwede po ba may isang malakas sa palakpakan muna para sa lahat? Kasi po na-miss po namin to. Alam po, Yes, hindi lang tama kami yan. mga performer at mga artist na kasama namin. Ang nakamiss na mga ganitong klase ng gatherings. Alam namin pati kayong Pero lahat. alam mo, mas maganda niya, Althea, ha? Lahat po magtaas ng kamay, lahat magtaas ng kamay. Ang hindi magtaas, isusumpa ko, magkaanak 10, kamukha ni Brenda. Taas po lahat ng kamay, taas po. Ayan, taas po lahat. Taas yan. Para Taas po kaway tayo. lahat. Wow, itong mga lalaking to, takot sa kamukha ko yung maging anak niyo, ha? Taas ang lahat ng kamay, ayan. Palakpakan na may kasamang sigawan! Kailangan ikaw magtuturo sa kanila, tataas yung kamay tapos palakpakan. Ha? Hindi, Okay lang itaas yan. mo. Kasi, alam ba, artista Wala namang ka. ganyan na usapan kanina magtataas ng kamay. Dapat Hindi. Kasi artista ka, dapat ipakita mo din yung mga, alam mo yun, nasa loob mo, taas lang, ganyan. Sige, ituro mo na lang yung ilaw. Ituro mo yung ilaw. Okay din naman. Huwag naman. Ituro mo muna yung ilaw. Baka maganda ang panahon, no? Tapos biglang uulan. Hindi, ituro mo lang yung ilaw. Yun, no? Ilaw lang. Hindi yung ganyang turo. Ayan nga, oh. Yung angat na angat. Ito naman, ayan, oh. Yung ganyang turo, ganyan. Magkapag-arti ka, porket takip yung kilikili mo, ha? Ganun mo muna. Wow, ganyan mga lalaki. Baka makita nila, oh my God, ang dumi ng... Sige, ito na lang. Nasa classroom tayo, ha? Tatawagin ko mga pangalan ninyo, si present, ha? Okay. May pa-present tayo. Althea, Sino si Althea? Gladys, Present! Brian Roy Tagaraw, Wow! Hiyang-hiya kay Ronnie. Brenda. Absent na lang ako. Hindi. Sige, ito na lang. Hold up to. O bakit nalaban ako? Magkamukha pala tayo. Sorry, ha? Yung dapat Bago pa tayo mapunta sa kung saan-saan man, syempre magpasalamat kasi alam natin talaga excited na sila sa ating banda, di ba? Yes! Mamaya tapos,
pinapabilisan na tayo kasi meron pa doon nag-aantay na 300 contestant. na ano, May 300 contestant pa sa likod. Nagagalit yung mga bakla. Sabi na, ang tagal-tagal naman na Brenda. Arte-arte naman yan. Magkamukha lang naman tayo. Kung alam nila, gusto namin mauna kasi ang gagaling ng mga nauna talaga sa amin. Dito pa kami nilagay. Hindi ako marunong kumanta. Wala pang itsura. Ano gagawin ko dito? Na-demonyo na po. Napunta pa kami dito sa line-up. Katapusan pa talaga. Pero okay lang yan kasi alam mo, inaabangan ka nila kasi nga, napakaganda ng mukha mo. Napakakinis. Napakakinis. Ito masyado yung pinapalaki yung mga bagay-bagay. Oh, di wag na lang. Na-inlove tuloy sa akin si Ana. Yung judges natin. Oo, pasalamatan muna natin yung mga nandito ngayong gabi. Okay. Brenda, alam ko kung saan ka naka-check-in. Ang sinasabi ko na nga ba? Hindi, pasalamatan lang natin. Okay, bago matapos ang lahat, gusto namin pasalamatan kagaya ng mga sinabi ng mga nauna, hindi mangyayari itong event na to kung hindi dahil sa kanila. Thank you to the Provincial Government of Ilocos Sur, headed by Honorable Governor Ryan Singson. Palakpakan naman dyan! And of course, to Madam Patch Singson, maraming salamat po. And of course, Honorable Vice Governor Jerry Singson. At Sangguniang Panlalawigan Members, Provincial Administrator, Ms. Cara Michelle Tapios. Muli para sa lahat ng mga taga rito po sa Ilocos Sur, Happy Kanawidan Ilocos Festival 2022! Sure! Ilocos Sur! Ayan. At syempre kanina, nakabanding naman ni Pipita yung ilan Mga sa lahat ng iba. Oo. Tayo, hindi rin tayo magpapakabog kasi meron tayong baon na papremyo. Asan Alvin yung ating number 1? DJ. Ayan po, nakalakad na po siya. Ito na po, mapakilala na po siya. Si Kuya Ayan. parang bagong tuli, gano'n ang gano'n. May lagnat ka ba? Yung ihi mo ba pag tuloy-tuloy ba o tigil-tigil yung ihi mo? Tigil-tigil po. Pag tumatay ka ba, lumulubog o lumulutang? Good evening everyone, I'm Carlos Antonio de la Cuesta, 21 years of age. Wala po akong kamukhang artista kasi kontento na ako sa mukha ko. Yan yan ang baby boy Parang ko. nagpaparinig ka sa amin ah. O, Pick pick up up line. line. Brenda, dito ka sa tabi niya. Dito lang ako kasi para social distancing. Okay, go. Brenda, Brenda. manok ka ba? Ha? Manok ka ba? Manok ba ako? Okay, sisigaw ng bakit, madlang people ha? O, ulit, lakas mo kuya. Brenda, manok ka ba? Bakit? Pakilimliman naman tong itlog ko. Limlima ng itlog. Patingin ng itlog mo, baka bugok na yan ha. Okay na, let's read contestant number 2! Ang saya-saya ng magnanay, no? Oo, parang may na-hold up na namang bata. Go. Magandang gabi po sa inyong lahat. My name is Jemer Diaz Sarabia. Sandali lang ha. Wala ka sa barko ha. Ganun lang. Tigil ka lang ha. My name is Jemer Diaz Sarabia and I'm 23 years old. 23 years old. Hindi ka ba nasisikipan yung leggings mo? Hindi leggings, pantalon yung pantalon. Unang ka ba? Ulam, una na? Unan. Unang ka ba? Ano? Unan? Brenda, unang ka ba? Bakit? Kasi amoy laway ka na. Amoy laway ka daw. Totoo yan. Personalan ka kuya ha. Ano ba to? Pick up line ba to? Insulto sa akin. Parang walang pabor sa akin. Mamaya ka sa akin, lalawayan kita. Thank you so much kuya. Yan. Okay na, let's go ng candidate number 3! Oh my God. Ito yung gusto ko. Yan yung masarap gawing unan. Oo. Lulululu, enjoy. Kuya, bawal magpatayan ng aso dyan. Hi. Anong name mo? Vince Jimenez. Vince Jimenez. 24. 24. Tapos? Si Vince siya. Si Vince Jimenez, 24 years old. Anong pick-up lines mo para kay Brenda? Brenda, Okay. ketchup ka ba? Ketchup pa ako. Ay, ito para maganda to. Bakit? Gusto ko kasing isawsaw yung hotdog ko. Hotdog! Nakakapusin yung Ang sarap at ang gwapo niya, in fairness. Oo. May pambawi ka? Vince, Yes? hotdog ka ba? Bakit?
Gusto ko rin kumain ng mayonnaise baka meron pa. Hindi mayonnaise yun. Ano ba yan? Thank you so much, Vince. Thank you, Okay, Vince. let's meet contestant number 4. Ano? Taray ni Dito. Hoy! Saan kayo pupunta? Uwi na kami. Ang laki ng dibdib ni Kuya. Hi guys, I'm Gerald Castaneda, 20 years old. Jennifer? Ano pangalan? Gerald Castaneda po. Gerald Castaneda. Ano, bakla na bunga? Balita ko sikat ka daw sa TikTok Hindi naman sakto lang. Sikat ka sa TikTok, yung katabi mo mukhang tik-tik. Yan ang nanay namin, tik-tik din yan. At kung nagtitiktok ka, pwede ba makita yung abs mo? Kasi Di ba? Pag nagtitiktok, di ba nagpapakita ng abs? Pasapon naman kahit slow mo lang. Brenda! Shit. CR lang ako, quick lang to. Pick up line kay Brenda. Brenda, ihi ka ba? Ihi? Ihi ka ba? Papunta na to sa tae, no? Ihi ba ako? Bakit? Hindi kasi kita matiis eh. Ang ganda mo! Mga weakness ha. Okay na, let's meet candidate number 5. Candidate number 5 is the walking bonbon. My name is Adolf Reyes, 33 years old. Ang pangalan? Adolf. Huwag mo naman takutin. Ano pangalan mo? Adolf. Parang ang laki din ng ano niya. Maganda ka taon. May abs ka rin. May abs ka din. Patingin. Grabe yung utong niya. Overused. Hindi, ang ganda ng utong niya, pinkish talaga Pinkish, siya. oo. Kasi ang utong kasi nito, prawns na prawns na dry. Pakita mo nga yung abs mo, Brenda. Pa-show mo lang. Teka lang, hindi ko naipit. Meron din akong abs, no? Sige, pakita Tama nga. ka, pagalawin mo yung abs mo. Isang abs lang. Pagalawin mo lang yung chan, pagalawin mo lang. Pagalawin mo lang. Brenda, basa na ako. Ayaw kay Brenda. Pakita mo yung sa'yo, Brenda. Kumunoy. Halatang walang belt, tinupi yung short. Wala sa usapan to, Okay, pick up line kay Brenda. Plants versus zombie ka ba? Plants? Ano? Plants versus... Brenda, Plants versus zombie ka ba? Ayusin mo nga. Classmate kayo ng number 2. Brenda, Plants versus zombie ka ba? Hindi, Train to Busan. Plants versus Zombies pa daw ako, bakit? Habang tinitira kita, kinakain mo ko. Ang taray mo. Ang pangalan nito? Adolf. Bagnet ka ba? Bakit? Kasi habang kinakain kita, ang ingay-ingay mo. Charot! Usapang kainan ha. Last but not the least, candidate number 6. Candidate number 6 is encyclopedia vendor. Pakilala. Nakita ko yung ulo ng puta. Anong itsura? Aaron Concepcion. Ha? Aaron Concepcion. Aaron Concepcion. Ilang taon? 22. 22. Pero nakita kita dati, ikaw yung nag-viral yung parang may bagyo tapos nandun ka sa ano. Ikaw yung nakalublob sa ano, no? Sa baha, di ba? Oo. Tapos, hindi siya nalulunod dito yung nalulunod sa kanya eh. Kasi hanggang dito lang yung tubig eh, di ba? Nakikita kita nun. Ha? Hindi naman ang ganda. Nung nakita mong nalunod siya, yung dito sa part, anong ginawa mo? Ay, gusto ko nga i-mouth to mouth eh. Kaso maglapit ko, sinapak na. Okay, pick up line kay Brenda. Sana lollipop ka na lang. Bakit? Kasi gusto kitang sipsipin. Sisip-sipin ka? Aaron, sana lollipop ka na lang din. Bakit? Kasi gusto kitang isubo. Thank you. Oh my God, magkabarilin na tayo dito. Okay, lahat po ng ating mga boys ay kamay sa bewang. Kamay sa bewang.
Gayahin po ako. Ang procedure ng ating game ay parang Zumba lang to. Okay, pag sinabi ko pong pansit sa kanan, pansit, sa kaliwa ay bihon, dito pa ay spaghetti, kanton sa unahan. Okay. Paano? Practice. Pansit, bihon, spaghetti, kanton. Ayan! Ang galing magkanton nito. Oh. Okay. Yun kasi parang hindi marunong nakaganon lang siya eh. Practicein natin. Pansit, bihon, Kuya Bihon, mamaya na kayo magkalabitan. Gusto niya kanton agad, mamaya na nga. Sabi niya, pahingin 2.5 ha. Okay, practice. Pansit, bihon, spaghetti, kanton. Kanton. Huwag ka magdamot, ipamahagi mo yan. Kung arik pang virgin ka, nakita kita doon sa ang dahil mong sa... Okay. Kung sino po yung ituturo, siya po yung gagawa. Sample, pansit, bihon, spaghetti, kanton. Kanton? Wait lang, ano yan? Kanton? Ano kasi? Ano ba yung makakonte? Nahuli ka dito kung kasi... Spaghetti, bihon. Bihon pa, kanton ka Kanan. Bihon. Ay, Kanan. ang lakas ng cell site dito kay Kuya. Kaya nga, ang Oh, oras po chop. natin ngayon ay alas 7. Nandun na yung ulo yun. Governor Ryan Singson, Madam Pat Singson, Honorable Vice Governor Jerry Singson, and Sangguniang Panalawigan members, Provincial Administrator Cara Michelle Tabios, Api Kanawigan Ilocos Festival 2022, Sure, Ilocos Sur. Ayan, and of course, gusto rin namin magpasalamat kanina sa kina natin. Sa King Jack, ayan, kay Mama Brenda rin sa Tokayo. Thank you so much, Ma. Sa Hotel Luna, sa staff, thank you so much for accommodating us. Maraming salamat sa Star Image, thank you so much. Ayan. Alam natin na kailangan ninyong marinig na ang ating mga banda sa likod. At syempre, meron pa po tayo nag-aantay ng mga contestants sa likod. Thank you so much. Maraming salamat. Ilocos Sur. God bless everybody! Ingat po tayo lahat. Thank you, guys! Nandito na kami ulit sa hotel. So, tapos na yung aming show. So, it's time to make a rest na. Nahagard ka, Poy. Ayan, maraming salamat. Ayan, sa mga taga Ilocos Sur, and Happy Kanawidan 2022. See ya till next time sa mga susunod na mga festival. Bye!